Yung manager mo. Walang pakialam talaga eh. Iloilo tayo lahat! Iloilo! Iloilo! Dalawa lang bibigay sa Iloilo and Cebu. Tawagin mo yung manager mo. Airlines na yan, pero tuloy pa rin ako dahil kailangan ko. Kahit ngayon, tuloy pa rin. Dahil kailangan namin. Wala kaming choice! Kayo lang ang nagkukit for Iloilo! Kung may choice lang man! Miss, tawagin mo yung manager mo, miss. Miss, tawagin mo yung manager mo. Hanggang kailan kayo mag-meeting, miss? Coordinate with whom? Coordinate with whom? Kanino siya nakikipag-coordinate? And what is the coordination is all about? Tell me. You don't know, right? Because you don't answer what they're doing right now. Hindi makauwi! Huwag nyo na kami nakuhin yung clock ninyo! Mga nakahapin na siya, nagbalikan kayo! Kasi pinipinip yung clock! Alam ko naman hindi doon pwede! Nandun na pinsan ko! Inabit yung offer ninyo! Ano nangyari sa kanya? Mag-isa yun! Babae yun! You're blinding everyone. Nakaupo pa ito. Nakaupo pa mga ito. Bakit hindi naman kayo nag-take action? Ano ba yan? Dahil tao, gato lang yung manager, baladay para bang namon, kay siya lang ang kulang sa amon, de. Miss, may right kami wala mag-request ng manager Wala siya mo. nagatubang, okay lang sa iya, ang iya nga itsura. Itsura, ito na, wala. Ikaw, tawagin mo yung manager mo. Tawagin mo ngayon. I know that we all know that you're lying, miss. Ano pa ginausapan nila, di ba? Kami? Kami, di ba? No, we know that your manager is not in a meeting. And we understand that. Huwag niyo kaming gawing bobo dito. Kaya ka nga nandito, di ba? Pangarapin mo sa amin para kami na mismo mag-usap, di ba? Kami yung pinag-usapan, di ba? Now, kung Kami yung pinag-usapan, di ba? Kung bakit sila nag-meeting ngayon, di ba? then let them talk to us. Relax na kayo, basta di tayo sasama. Hindi, kahit di matapos, hindi ka rin ang sininga adlaw, hindi na tayo katabot. Why kayo iharap sa tao? Send na tato. Grabe naman kayo. Why nagidyanong ginyos Kung anong nagawa niyo ngayon? Now, if you would like to assist us, Kaya Kaya nga, communicate ito, may istorya ko nila. Hindi, why na sa naligat pa ng adlaw ang communication, wala kami natabo. no! Don't answer me that answer. Huwag niyo pa kung bakit Why not? empleyado lang dito ko. So what? May magagawa kayo ng promise sa asal ko na ipa-flight ang original sa What happened to that letter? You don't know about it. You're just a front so you don't know what happened to that. Marami kami. Yun nga, tawagin mo yung manager mo! No! Miss, pakisabi. Miss, kabalo ka mo bala binuting man lang kamo sang meeting-meeting nga ina. Mga sinungaling meeting. Sa pila ka adlaw ga meeting? Ay susubong ari kami di gyapon. Hindi mo kasi maintindihan kasi taga dito ka. Why not? Hindi na sila bubugay. I can do whatever I want. Sila tumatambak ng buhay. Are you gonna fight it with me? Miss, I'm gonna fight it. Miss, wala kayo You sa don't know me. sitwasyon namin. And I don't know you. But I can do something for it. You know that? What's your name? No, she's my sister. So Di it's ba okay. sabi mo, kukuhanin niya yung pangalan mo, so i-video natin. Ibibigay ko po yung pangalan ko man, pero No. wala po kayong karapatan para videohan. Hindi na! Nagkakagulo na dito eh! Call your manager. Hindi kayo makaintindi!